gagamitin po natin kulay is gold color. Right, then after the gold, okay, kung nabuo natin yung gold color ng upholstery, lalagyan na po natin siya ng mga design. Okay, so for the time, still, I have the jeeps. Meron po akong PVC lang po ito, PVC binag. Tapos jeeps po ito, no, para po mabigat siya ng konti. Tapos ito po, all hook lang po siya. Yung gagamitin siya pabigat sa ilalim. No, tapos lagyan natin siya ng plastic ribbon. Okay, pang gift wrapping na ribbon na plastic. Ito po yung gamit natin pang tali. Okay. Yung gagawin po natin, collapsible po siya. Okay. Collapsible po yung gagawin ko, guys. Kinuha ko na po yung PVC, mas maliit sa kanya. Kaso para pagkagawa na siya, dito kakabit lahat. Nakikita niyo po. Dito po si Mark Anthony. Okay, Mark Polo. Subscribe ko yung YouTube channel. Hi guys, ito po din ang Brother Joey. Ituloy na po natin yung ginagawa po natin kahapon. Okay? Alright, samahan niyo po ako. Okay guys. Guys, collapsible to eh. Natatanggalin duhan. Pag tinanggalin duhan, kasama lahat parang palda.
Ayun. Okay ba? Christmas light na lang kulang, guys. Christmas light na lang. Actually, dalawa na itong nagawa ko. Pakita ko sa inyo isa pa. Itong isa mas malaki, green color. Okay ba? Collapsible din po siya. Okay, pangatlo akong ginagawa. See you later. Hi guys, good morning. It's me again, your brother Joey. Ngayon nakatapos na tayo ng tatlong Christmas tree. Pang-apat nito. Itong apat ito. Okay. So, yun na lang. Stand na lang yung ginagawa. Tapos isusot ko. Okay, pang-apat. Tapos ito yung ginagawa ko ngayon. So, ayan siya ngayon yung bago kong ginagawa. Dapat ko siya matapos. Okay, pumili niyo pong Brother Joey. Tapos na po yung ating pong white Christmas tree. Okay, titingnan po. Yan. Actually, yung ilaw niya nakatago po sa loob. Nakatago sa loob ang ilaw. Yan. Tapos ito po yung star natin. Ito yung parol natin. Itong parol po natin ito. Yan, may buntot pa po yan siya. Lalagyan pa natin yun ng buntot. No? Gawa po ito ni Brad Jan. Yan, panoorin niyo po yung kanya pong YouTube channel. Katambalasik. Okay. Tapos ito rin po yung stand ginawa po natin. Okay, may ilaw din po yun siya. Ito po yung ating pong white Christmas tree. Ayan po. Ayan po yung pa. So, bigyan po natin ha. Pailawin po natin. Ayan. Buksan ko lang po siya. Okay, patayin po natin yung ilaw. Ayan. Ito po yung Christmas tree niya. Nasa loob po yung ilaw. Nasa loob po yung ilaw niya. Ayan po yung ating parol. Ito naman po, ito po yung clear. Hindi pa po siya tapos may buntot na lang po. So, ayan. Ito po yung isa pa pong parol natin. Okay. So, hindi ko na po binuksan yung ibang Christmas tree. Ito lang po, example po natin para pag dumating yung mga customer, yung mga buyer, titignan nila paano ba yan. Ganyan. Hi everyone! It's me again, your brother Joey. Okay guys,
Ngayon, alam nyo ba, naka-sold out na po tayo ng Christmas tree natin. Ayan siya. Sahin po. Sold out. December 1 po ang pick up niya. Ito pong maliit natin na red one. Pumasok po kanina yung customer. Saudi ko yung pumasok guys. Pinapasok ko siya dito sa Saudi. Ngayon, nakita niya yung wow! Naliwanag ko sa kanya, okay, sige, kunin ko yung red kagad yung nagustuhan niya. Kunin ka yung red sa December 1 ko. Okay, sige. Pinapalagyan nga lang niya ng ilaw. Sabi ko, sige, lalagyan ko po ng ilaw. No? So, meron pa tayong titira at meron pa tayong ginagawa sa loob. Okay? So, marami pa tayong gagawin. Hindi pa tayo tapos. Tsaka si Brad dyan, yung kanya pong ginagawa mo project ng stars. Kanya, sa likod ko, nakita nyo, may lights po yan at may mga buntot. Ito po yung tulad sa atin. So, ganun po yung gagawin po natin. So, nagmamadali na kami kasi papasok na ang December kaya dapat bagay, dito naman kasi late ang mga tanong nila Pasko nila sa atin maaga tayo nagpapasko sa Pilipinas tayong pinakamahabang Pasko sa buong mundo kaya praise God, so nakabenta na kami namin isa, so waiting for the rest. Okay, so see you again guys. So balitaan ko po ulit kayo kapag na-sold out ulit yung ating mga iba pang mga project. Alright? Okay, see you guys. God bless. Bye bye everybody. Be blessed and always be a blessing. Bye.